nabasa ako, ang ingay kasi lunch time na. So, ang lunch dito pala is mga 2 PM nagsisimula. So, yan yung mga yan, mga restaurant yan na ano, punong-puno ng mga tao. Tapos, ayan. Hindi ko lang kung nasaan ako, pero marami mo yung mga maliliit na shops dito. So, tingnan ko dito may mabibili akong pagkain. Ah. 3, 2, 1, go! Ikot-ikot ako sandali ulit. Punta pa ako doon sa isang parang location nila. Sa mga ano ko, loob-loob na streets. So, tapos na ako makapunta. Ang dami nilang mga color yellow dito na mga bahay. Parang yun, no? Parang ganun yung karamihan ng team nila. Yellow, red. Sabi ko mga architecture nila. So, nandito na ako sa parang mushroom. Yan. Ang laki niya. Mukha lang siyang maliit sa camera, pero pag nandito ko parang wow, ang taas. Ang laki. Ang lawak. Ngayon, siguro mas maganda yung view sa taas nito. So, hanapin natin paano umakyat at kung may bayad ang pag-akyat. Nasaan ang entrance? Wala yatang entrance. Hindi ko alam kung saan. Yung mga bahay dito, yung mga buildings, so talagang makikita yung na-preserve nila siguro yung architecture. May alaki talaga nung ano, Spanish influence. Well, Spain kasi, diba? So, ayos yung ganda. Diba? Ay, dilim. Ayan, tinan nyo. Alam niyo naisip ko dito? Baka siyang waffles. Diba? Ayan. Waffle. Okay, mukhang dito yung entrance. Tingnan natin kung tama yung nakita ko na yun. Kung pwedeng umakyat. Parang walang entrance. Gusto ko na umakit sa taas pero parang wala. Ay, sige. Picture-picture na lang muna. Eventually. Guys, nakakakit na rin ako. Pupunta ka pala sa baba, tapos magbabayad kayo ng 2 euros. Tapos may elevator papunta dito sa taas. Kaya, sa taas na ako. So, ikot. So, natin umikot. Kaya makikita natin dito. Skyline City. Entonces me miró esto y tal, ¿no? So, iikutin ko lang itong lugar at maghanap ng magandang spot para magpicture. What the? Sakit sa mata na yun. Init. Liwanag. Nakita yung sa baba pala, muntik na ako mabulog. Yan ang view, yan.
Siguro pag gabi mas maganda dito kasi makita mo yung mga ilaw ng mga monuments saka ng mga iba pang mga building. Pero dahil hindi na ako makakabalik mamayang gabi, dahil medyo malayo to, ngayon na lang. Sobrang taas ng araw, ang init. Dati ko makapag-selfie ako. Against the light eh, dapat talaga nun. Pero tingnan natin. Hanap tayo ng pwedeng ano. Ay, sa taas meron pa pala. Meron pa pala sa taas, guys. Ayun. Baka doon maganda. Punta lang ako din doon. Tingnan natin. Sila doon. Okay. Yan, yan. €3. So, nagbayad ako ng 180 pesos para umakyat dito. €3. Pero mukha namang worth it. Ang ganda ng mga view. Kitang-kita mo lahat ng mga bahay tsaka mga buildings. Guys, naikot ko na yung buong taas. Oh, yun. Ang init sa mukha. Bro, malamig, mainit yung tirik ng araw sa mukha. Yan. So, babalik na ako sa baba. Tingnan ko kung ano pang pwedeng gawin. Kung mayroon pang pwedeng gawin. Ano yun? So, parang may nakakita akong kabila. Sa kabilang side. Or nag-reflect lang. Anyways, ayun. A few moments later. Guys, ayun yung Metrosol Parasol. So ngayon, balik na ako ulit sa may San Pablo area. Sa mga eskinita. Babalik ako ng city center. Tapos pabalik ako ng park para mag-photo off na. Kasi mag 3 o'clock na ngayon. So bilis na. Magiging maganda na yung lighting maya-maya. Sakto, pagdating ko doon mga 4 or 5 o'clock na. Sana. So guys, nasa loob ako ng parang mga walkway. Yan, so tahimik. May echo. Mas malamig sa mga eskinitang ganito compared sa mga main road kasi at taas ng building. So yung mga lamig na iipon. I mean, hindi naman naiipon. Mas malamig kasi walang araw. Nakaharangan nila yung araw. Nalabas ako dito pagkatapos parang malaking plaza or park ulit. Basta dire-diretso lang daw, sabi sa Google Maps. So, tingnan natin kung tama. Huwag ako maligaw. Many minutes later. Guys, dito na naman ako sa Plaza De España. Ngayon, maganda na yung lighting kasi wala na masyadong wanag. Golden hour na. Ito na naman sa bandang gitna yung medyo masyadong maliwanag. Pero so far ngayon, ayos lang, saktong-sakto yung lighting. So makikita nyo talaga yung ganda ng location, yung ganda ng lugar. Diba? Ganda ng design nila, detalyado. Tapos pwede kayo magbangka. Yun, meron silang parang ano yung tawag dyan? Lake? Parang river. Yan, river pala. Pwede kang sumakay, tapos magpapaddle ka doon. Kaso syempre hindi ko gagawin yan sa oras. Joke. Wala kasi ako kasama din. Hirap, baka malaglag din ako. So, ito na, ikot-ikot. Ang ganda ng architecture. Yung mga ganda ng design. Tingnan natin, lapit tayo dun sa isa sa mga parang, hindi ko alam kung ang tawag dito, pero tingnan natin. Lapitan natin. Hindi ko alam kung anong tawag dun, pero parang tile work, tile design. Ngayon sa kabila. Tapos all throughout,
Kasi para itong semicircle, lahat yun may mga ganong klaseng mga tile design. Okay, so lakad tayo yan. So, wala na yung araw. Maganda na ngayon. So, yan. Tanong ngayon, paano ako magpipick dito? Yan, so nag-ikot-ikot pa ako ulit. Wala pa ako sa kalahati. Ayun pa yung gitna. Tingnan natin. Tapos may fountain din pala. Paano pag ganito kalaki yung bahay nyo, no? Diba? Yung kwarto kaya, ang pwede din yung... hindi, mali pala. Pag ganito kalaki yung bahay nyo, tapos kailangan nyo hanapin yung nanay nyo, tatay nyo, tapos nandun siya sa kabit. Pero yung kwarto nyo nandito, sa dulong to. Tapos yung bahay, kasi yung kung nasan yung tatay at nanay mo, andun sa kabilang dulo. So, paano kayo magkikita, no? Tapos may kailangan mo siyang kausapin agad. Baka kailangan mo ng scooter papunta doon. Ay, marami na naman. Sakit sa mata. Okay, andito na ako dito tayo sa gitnang arc. May mga tumutugtog, may mga nagbabasking. May kumakanta din. Ayan, makikita niya sa background. Flamenco. Pinig ko flamenco. Flamenco dance. Ayun sa dulo. Pero syempre, nakakaya naman ko yung record ko sila, tapos di ako magbibigay ng euro. Eh wala akong euro ng lala. Tipid-tipid kasi. So guys, may paakyat. Pupunta ako sa taas. Baka may magandang angle at saka may magandang view para sa picture. Akyat. Tapos punta doon. Diba? So yan, akyat tayo. Natin ko paano ito pupunta. Kung ano meron doon sa taas. Oh, 3 floors pala siya. Kala ko 2 floors lang. So ang ganda siguro location nito sa mga nagsushoot ng mga movies or something. Pero mas ganda kung ito yung malaking bahay nyo. Diba? Pwede kayo maglaro ng tago-taguan kasi kayo magkakakitaan. Ay. Taas na. Ito yung view. Ang ganda ng view. Diba? Pwede kayong sumigaw sa habang dyan. Nasa balkon na sabihin nyo, tinatawag ko kayo lahat sa bahay ko. Ang ganun. Ay, nakasantip nila ate. Ano yung trip nila? Mayroon pa silang speaker na bit-bit. So, ang lakas-lakas ng patugtog nila. Mas trip. Nakakuha ka ng picture. Mamaya pa wala masyadong tao. Pero maganda na kasi yung lighting ngayon kasi golden hour na. Kaya ang daming magagandang spots. Kaya lang, syempre, pipiliin ko lang yung mga pwede kong puntahan. Kasi iwas ako sa mga tao dahil wala akong kasama. Ako lang magpipicture. Iniiwanan ko yung gorilla pad ko tsaka yung cellphone ko sa malayo, tapos matakbo ako, tatimingan ko, tapos ako pipicture. Siyempre, mali mo, masalisahan ako. Habang nakapost ako dun sa pwesto ko, bilang may tumakbo, sumabot ng cellphone ko, tsaka ng gorilla pad. GG tayo kapag nangyari yan, kaya bantay-bantay ako. Tapos may mga ilang tao na nag-offer na pipicturean daw nila ako. Siguro mga 5 na sila. Siyempre, ako pumapayag, mahalal ko ba kung modus yun. Kaya, ito, sariling sikap sa pag-picture. Mamaya pag naubos yung mga tao ko naman.
And so guys, ano na, 5, check ko lang kung anong oras na ha. Yan, 5:30 na. So, umidilim na, tsaka lumalamig na. So, I'm calling it a day. Pabili na ako ng dinner ko and then balik na ako sa hotel. Tapos, bukas naman uli. Yan. Tsaka hindi na din mo sila maganda yung lighting ngayon, madilim na. Pag sa camera ko, madilim na. Yan. Tsaka wala lang ako makita magandang angle, tsaka magandang position para mag-pick. So, ayun. Bukas na lang uli. Pahinga na kasi maraming lakad na naman bukas. So, ayan. See you tomorrow!